Kami po sa PSO, nagre-request po kami ng talagang immediatamente na ma-release na po yung tow truck na nare-request namin. Lalo-lalo na po si Andy Marbella, naigusod man ito sa clearing. Yes, siguro, yes. Tabi, nung last week, nung magkausap tayo, yan din ang talagang concern natin. Opo. This time, talagang dapat tukawan yan. Now, this morning, sabi nga po, pasensya na tabi sa mga taga-Dirican Auto. Pero siguro po, this time, publicly, dahil natabing barasulan at dahil ng pakiusapan, talagang siguro, they have to face the consequences kung talagang sila maklamp or mahuli dyan. Talagang po, dapat panimbagan na yan kung hindi sila ma-actor na yun na down. Today po siguro pag-uusapan namin yan ni Sir Andy Marbella, yung clearing operation dyan. Kaya ako tabi po, actually kang ano ko pa na mamasdan, igalat ko lang po so tiyempo na makonvene mi so Traffic Consultative Council, si Mayor po ang honorary chairperson, kasi gusto ko talaga po naman na ma-take up yan para once and for all, ikaw kitang sa wrong direction pag-abot sa traffic. No? Yes. Pinalapas na lang po so New Year. Kasi sabi tangan may mga okasyon man. Pero siguro chay time na tama ka Sir Henry, chay time na ilingon ta pwede. Kasi may mga residente, maski po sa pang barangay na supposedly, okay lang ko ta kung parkan pagbanggi, pero pagkaaga dapat wala yan. Yes. Wala dapat yan. So magibo kita po kay baysa na po Sir Henry balak mi talaga, it's either mo yan si Manaw next week na i-convene ito para ma-address mi man so kung ano ang action kang syudad sa traffic. Siguro involve mi ang mga kapitan. Opo. Para i-deputize Misinda sa parang traffic enforcer pa. Although it's mandated masende yan na i-maintain. Kaso minsan na nalilimit din na po ninda ang poder ninda kasi ang regulation kan traffic baga nasa syudad. Yes. Opo. So halimbawa kang ginibukot kami kay nginot sa Rookie, nag-declare kami ki arinsa ng area ng pwede pagparkan. So, not all. Pero kung namalisyahan, siguro, namalisyahan tama po, nakabilaan na.